Good morning, good morning, good morning mga brad. Today is weekend, so meron kaming ride. Nag-aya kasi si Airpods na mag-ride sa malayo. So nakayama kami tatlo. Siyempre si Koy gamit ni Airpods yung NMAX. Ito feature na natin to before, pati ito. Actually hindi pa natin ito na-feature feature natin tong motor ng pamangkin ko. Sabi no, at the age of 18 meron ng motor. Sana all. Pray muna tayo. Lord, samahan niyo po kami. In Jesus' name, Amen. Dan, magagas ka? Madami ka pang gas? Abot sa Ordaneta? Actually, sa ride na to mga brad, lugi ako. Kasi ako lang yung naka big bike. Kumbaga, dapat small bike din para, alam mo yun, para same pace, ganon. Pero okay lang naman, kasi pambihirang saya na ito, no? Ito yung part 2 ng buong pamilya rides namin, although kulang kami. Pero, may pasok kasi si Utol kaya di siya nakasama. Tsaka yung pamangkin ko isa wala din. Yung inaanak ko pala yun. Yay! Baka Tapos yung pamangkin ko. Yung kapatid ko tsaka si mama doon sa sasakyan. Gusto rin sana nila magmotor kaso may dadaanan kami sa Tayog. Daanan namin yung isang utol ko tsaka yung family niya. So para masaya, di ba? Nabuhay tuloy yung mga brad. Nabuhay yung pangarap ko sa family namin na makapag big bike kami lahat. Kaya sisipagan ko pa para mabilihan ko sila ng tag-isa-isang big bike. Marami tayong bayarin Pero hindi naman masama mangarap, di ba mga brother? Alam niyo mga brad, ang gusto kong bilhin kay Airpods yung Rebel 1100. Kasi medyo may kaliitan si Airpods. Ganoon din si Utol na pangaanay Rebel 1100 yung pangarap ko sa kanilang dalawa. Tapos i-custom natin gusto ko lang mangarap. Tapos yung Utol ko sumunod, medyo mas matangkad na konti. Gusto ko siyang bilihan ng naked bike. Mayroon mga CB ganyan, CB 650R. Kasi subok ko na yung CB na yun So, hindi ko alam kung nasa atin pa si Koy. Hindi natin masabi. Pero for now kasi, sa ngayon, dahil nga marami tayong kailangan pagtuunan ng pansin, wala pa tayong plano na mag-upgrade. Tapos yung kapatid kong bunso na babae, di ko alam, medyo maliit din yun Baka Rebel na lang din. Mga touring, kasi yung mga touring height friendly yung mga yun. Ba't nga ba hindi ko din si Dadjo? Well mga brad, kasi layo ng biyahe tsaka ang tagal. Tapos pa, ang pangit pa ng daan sa Bulacan. So pagod ka na nga sa malayong biyahe, pagod ka pa sa Lubak. So diba, alam mo yun, olats. Kaya hindi ko na dinala. Magre-renta dapat ako ng scooter. Kaso pambira yung re-rentahan ko na parenta sa iba. Alam niyo mga brad, ang re-rentahan ko Aerox B3 sana. Re-renta sana ako ng Aerox B3 kaso wala May gas ka pa? May gas ka pa? Madami pa? Sabihan ko lang si Airpods kasi magpapagas yung pamangkin ko Dan. Gagas. Gas. Dan. Angas din ng PG1 Magaling mag-overtake. So, ganito, cruising tayo. Sarap din pala ng ganito, Cruising. So, riding style nitong pamangkin ko nag
si signal light. Ayos yan, ayos yan. Oo, kita nyo? Very well disciplined. Hindi naman kasi talaga mahirap mag-signal eh. Nasanay lang tayo hindi nagsisignal. Naubusan ng gasolina yung pamangkin ko. Napagsabihan ko patuloy. Hindi, kasi hindi naman siya talaga long rider. So, pinayuhan ko na lang. Pinagsabihan ko siya ng hindi pagalit. Yung tamang ano lang, tamang advice lang, diba? Sabi ko, bago mag-ride, total alam mo na may ride, dapat kinagabihan pa lang or before the ride, dapat full tank ka na para dire-diretso, diba? Para yung biyahe is hindi na di-delay. Kaya hindi kayo magagas? Ang dami. Para hindi na mamaya. Sige, para dire-diretso na tayo. Nag-change oil na kayo? 7,000 na kayo. Kailan kayo last nag-change oil? Change oil ko. 6. Wala nang bayad dyan, ha? Kagabi, nag-gas din ako dito eh. Si Master Senior nandito eh. Ilan? 17. Ilan na? 32. 32 ba yan talaga? 36, 32. Di kayo naghahangin. Kaya pala ang bigat ng motor nyo. Iba talaga yung feeling mga brad pag nasa probinsya ka nagmumotor. Napakasarap. Para majority ng daan dito mas maayos pa kaysa sa sa Metro Manila. Majority, hindi ko sinasabi lahat majority lang. Napakasarap magmotor sa sa norte. Tsaka mas marami dito motor talaga. Well, ganun din naman ata sa Manila. Pero ang luluwag ng daan. May mga times na traffic pero hindi lahat ng kalsada sa hindi lahat ng kalsada sa norte traffic. Parang ito, luwag oh. Kahit rush hour, maluwag tong part na to. Napakasarap magmotor. Lalo na pagkasama ng pamilya mo. Sarap mag-ride, pambira, lamig kaya naka-sweatshirt ako eh. Wala nga lang paddings, pero pambira giniginaw ako mga brad. Hindi ko alam kung nakikita sa camera pero medyo ma-fog pa. Time check, 7:45. Yes, dito na kami sa Tayug. Tayug, Pangasinan. So stop muna kami dito kasi antayin namin si Utol na kasasakyan. Na-stuck kasi sila doon dahil yung mga ginagawang daan. Ayan na sila. Ayan na sila. Okay mga brad, another photo op. Dito tayo sa Jack's 360 view deck. Oh. Hi ka, hi. Hi ka din. Hi. Sabi mo, hi. Ha? Let's go na. Okay mga brad, napakalamig. Partida, past 9 na. Pero tignan niyo yung view. Oh! Woo! So nice. Never gets old. Kanda mga brad. Picture ako daw sila. Video yan, di yan picture. Oh, hi kayo, hi. Alin na kayo dito na kayo, move na kayo dito kasi alis na sila. Talobat yung camera mga brad, pinauna ko na sila. Uy, madulas. Maliko. Alam nyo na ba't siya maliko, no? Because of the turns.
Pero kahit na ilang beses na ako nakapunta dito, hindi pa rin tayo po pwedeng mag-overconfident. Mahirap. Diyan nagkakaroon ng disgrasya pag may overconfidence, mga brother. Ako kasi, yung natutunan ko kapag mga ganitong daan, mga brad, unang titignan mo yung pupuntahan mo. So pag nakita mo na yung dulo, pag taas baba mo yung mata mo para makita mo yung pupuntahan mo tsaka yung kalsada na dadaanan mo, kasi baka mamaya may buhangin, ganyan, no? Tamang payo lang. Nakahabol na tayo. Ito pumaki ko, nag-e-enjoy eh. First time niya mga ganitong ganitong klaseng kalsada eh. And we're here. Napa-enjoy tayo ng konti, mga brad. And we are back dito sa magandang coffee shop na to. Dito na kami, mga brad, sa sana nga ba to? Cup of Stories. And maalala nyo yung unang vlog natin, nagkabit tayong sticker. Andito pa naman siya. Ayan, oh, di ba? Buhay pa yung sticker natin, mga brother, oh. Diba? Alam ko may sticker din na si Beast dito eh. Ayan, oh. Bogchi! Bogchi muna kami. It's time to go. Dumi-dumi na ni Koy. Dapat pag-uwi natin may lakas pa tayo para maglinis ng motor. Anyway, holiday naman na. Holiday ng Monday. So, yeah. Grabe. 11:16 na, pero sobrang lamig pa rin. Hindi ko alam kung mas malamig na dito kaysa sa Baguio ah. Naalala ko yung unang date namin, Miss Jejabel ah. Doon yun eh. Si Tencho pa yung gamit namin nun ah. Yun yung vlog natin, natatandaan ko yun eh. Ang pangarap kong ride. Uy, mga Harley oh. Mga touring oh. Nice. Dami talaga ng rides ngayon. Woo, so lamig. Tapos mamaya ito pagbaba mo sobrang init naman. Pero in fairness riding season na talaga ngayon, mga brad. Oh my gosh, di tayo pwede dyan. Makikisuyo tayo dito. Thank you po. Grabe, hinginig ako. Alas 11 na. Pambihira, pero lamig pa rin. Parang ganito yung panahon sa Korea. Nauna na sila kasi nagpainit pa ako ng makina. Alam nyo naman ng big bike, di ka agad dyan pwedeng ipaanda rin eh. Kailangan painitin mo muna. Preheat. Grabe mga brad, promise, napakalamig talaga. May campsite to. Christina's campsite. Wow, ganda. Ngayon na lang ulit ako nakapag-ride ng tanghalin tapat buti na lang malamig. So yari tayo nito pagbaba. Init na nito. Uy, Tracer 9. Ang bira, yun yung gusto ko motor ngayon. 900k yun eh, almost 1M. Angas. So nice.
And that's it mga brad for our familiar ride. Grabe, dito naman kabaliktaran. Kung ano ang ikinalamig doon sa Maliko, dito naman sa mas straight, ang init. Hindi naman ganun kainit, tolerable. Pero pambira, biglang no, lamig tas biglang init So paano mga bro, tapusin ko na dito yung vlog tanghali na. It's currently 12:18 p.m. And alam nyo na yan mga brother. Lagi ko sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!